Eto, meron tayong Neo Sporty na magpapalit ng bagong cylinder block at valve seal. Ito, worn out na yung kanyang block at ito yung valve seal niya dahil umuusok na siya at ayan, umuusok, kumakain na ng langis. Ayan, makikita sa tambucho. Then yung makina niya, puro langis na. Puro moist na siya ng langis. Ayan. Ayan o. Sa engine breather niya, lumalabas na rin yung langis doon. Ito guys yung head niya. Papalitan natin ng valve seal. Papakita natin kung paano yung pagtatanggal nitong valve seal. Paano pagpapalit. Tanggalin muna natin yung rocker arm. Yan yung camshaft. Ito yung valve seal. Yung bagong valve seal na ipapalit natin. Yung valve seal nga pala nito ay parehas lang ng pang XRM. Parehas na Honda XRM. Tanggalin muna natin itong yan yung sa pin. Para matanggal natin yung pin dun sa rocker arm. Tanggalin muna natin to. Alin yan. Alin na 5mm. Then yan. Para mahugot natin yung fin. Gagamit tayo ng ano dyan. Ng bolt. Ito bolt na yan, 10mm. 10 o 12mm. Yan. Kasi may thread dyan yung pin yan. May thread. Yan, igaganyan lang natin. Tapos, pag matigas, pupukin nyo palabas. Yan. Kasi minsan medyo matigas yan. Pupukin nyo na martilyo para mahugot. Yan. Tanggal na yung pin. Ganun lang din yung sa kabila. Meron din thread yun. Ito, matatanggalan natin yung rocker arm. Pag natanggalan natin yung pin na yun, mahuhugot na natin yan. Iaangat lang natin yung rocker arm bago natin hugutin. Minsan masabit kasi yan. Ayan, tanggal na. Ito yung kanyang valve spring. Tanggalin mo natin yung camshaft. Ayan, yung camshaft tanggal na. Hanggang yun din sa kabila. Yung, yan yung 12mm na bolt. May thread kasi yung pin. Yan, ito yung pantanggal natin ng bulb. Tuktungan nyo lang ng basahan yung pinaka bulb niya. Then ito gagamit tayo nito pang tanggal. Pupukpukin lang natin yan para matanggal. Ayun. Ayun, tanggal na yung bulb spring. May bulb lock yan. Ito yung valve spring niya. Then meron yung valve lock.
Then mahuhugot na natin yung ma-access na natin itong bulb yan. Para mapalitan natin yung bulb seal. Ayun yung bulb seal. Gamit lang kayo ng long nose. Pihit-pihitin nyo lang para matanggal. Sigurado nito matigas na to. Kasi yung bulb seal niyan tumitigas yan sa katagalan. Lumulutong. Kasi parang rubber lang siya. Kasi sa katagalan lumulutong. Kaya cause din yan ng pag-uusok. Lumulusot na yung langis dyan sa may bulb seal. Kapag sira na yung bulb seal, nagkakos din ng usok. Lumalabas din ang langis. Ayan, tanggal na. Yung bagong bulb seal, lalangisan nyo lang ng konti para smooth siya ipasok, para hindi masira. Ayan. Ibabaon nyo lang din siya. Lalangisan nyo lang ng konti para pag pinasok hindi siya masira. Ayan, ayan yung bulb seal. Nakabaon na. Ganun lang din yung sa kabila. Ganun lang din yung proseso. Then ibabalik na natin yung bulb spring. Tukuran nyo lang ng basahan yung pinaka bulb nya. Doon sa ilalim. Doon sa may sa chamber. Tukuran nyo ng basahan para pag binalik natin yung lock, hindi siya lulubog. Ito, gagamit lang tayo nito. Ayan. Ayan, pambalik na ang bulb seal. Ah, bulb seal, bulb lock. Ayan, para may balik natin. Sentro lang natin sa gitna, then itutukod, tapos bibiglain natin. Ayan. Ayan na, naibalik na natin. Ganun lang din yung gagawin natin proseso sa kabila. Ganyan tatanggalin natin. Importante, meron tayong tools na pambaklas. Ito, itong tools na to. Meron tayo nun. Ganun din sa kabila. Ganun lang din ang proseso. Balikan natin, ganun lang din pagbabalik. Pasok natin yung camshaft. Then yung pinaka-lock, ilalock na natin. Pati yung pin ng rocker arm, ganun lang din. Ayan. Okay na to, naipalitan na natin parehas. Then ito naman yung bagong cylinder block. Standard lang yung ilalagay natin. Ito. Standard niyan ay ito, 'yan, 50 mm. Ito yung luma niyang block, ayan. May mapapansin niyo kung nakikita niyo. Meron na siyang yung liner niya may ukab na, may guhit na malalim. Kaya lumulusot na yung langis dyan na yun. Ayun, mapapansin nyo, ayun, may mga guhit-guhit na. Medyo malalim na rin. Kaya lusot na yung langis dyan. Malamang ito, natutuyuan or kinukulang sa langis.
Kaya importante yung pagpapalit ng langis, pag-change oil, kasi ganito mangyayari sa ating liner. Pag natutuyo ng langis, kakaskas ng kakaskas yan dyan hanggang sa nadadamage na yung liner. Ayan, kaya papalitan na natin ng bago. Yan ito, kuha kayo ng caliper, makikita nyo naman ito, 50mm yung standard na sukat na ikakabit natin. Kung napapansin nyo, 50mm. Ayan. Yun yung pagkakabit naman ng piston. Ito, yung piston nya. Ayan. Paano ba natin malalaman kung saan yung exhaust dyan tsaka yung intake? Ayan. Mapapansin nyo, wala namang intake tsaka exhaust na nakasulat. Ayan, dito tayo titingin sa may, importante to, dito sa may, ayan, sa may pin. Mapapansin nyo, ayan, yung sa baba, medyo malaki yung space, yung awang. Sa taas may, maliit yung space. Ayan, sa baba, oh, malaki yung space. Sa taas, maliit yung space. Ibig sabihin, yung exhaust dyan yung malaking space. Or gamit tayo ng caliper para sigurado kung saan yung exhaust. Mapapansin nyo yung exhaust, ayan o, 33. Malaking sa exhaust. Then itong intake, mas maliit dyan, mas maliit yung space nyan, kaya ayan, 31 lang. Yun, sisipatin nyo lang yan or gamit, mas maganda gamit kayo ng caliper para masukat nyo ng maayos kung saan yung malaking ang space. Kung saan yung malaking space, dun yung exhaust. Lalo na yung mga ganitong piston na wala namang in tsaka X na nakalagay. Diyan na lang tayo titingin sa may, sa pin na yan. Sukatin natin ang caliper. And bali, ganyan yung pwesto niya. And meron lang kasi siyang aro. Wala siya nakalagay na intake tsaka exhaust. Kasi yung iba meron nakalagay in tsaka X. Ito wala. Kaya dito tayo magbabase sa may pin sa ilalim ng piston. Yung space na malawak, dun yung sa exhaust. Tapos yung space na maliit, yun sa intake, sa ibabaw. Ayan. Sa ilalim to, itong malaking space na to. Ayan, bali yung position yan. Tapos ito yung... Ayan. Yan, okay na. Nakikabit na natin yung block. Pati tensioner bago na rin. Na-timing na rin natin. So, yun. Ganun lang, guys, yung pagkakabit. At dahil mausok na, papalitan na natin ng bago at bulb seal. So, yun. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot. At God bless sa inyo.